Good morning! Happy Women's Day sa ating lahat na mga babae! And as you can see, matagal tayong nawala and I'm back with a short hair. Kagagaling ko lang sa hair salon and na-shock ako sa presyo. Talagang super mahal. Parang sobra-sobra pa nga sa yung mga David Salon sa atin. Sino pa yung mga sikat sa atin dyan? Mga Fanny Serrano na mga haircut. Naging 1,000 so plus pesos yung aking alot today. And walang cream, walang anything. Pero okay lang yon kasi I feel young, I feel fresh. Ito yung aking hanap. Kung nakikita nyo, ito talaga yung aking hair. Yung length niya every time nagpapagupit ako. So, yan yung aking suki. So, it's okay. Kumusta kayong lahat? Matagal tayo hindi nakapag-vlog. And, wala. Alam nyo naman, pag walang vlog, or minsan super delayed yung aking mga uploads. March 8 na ngayon. And then, yung upload ko ata kanina was February 25. So, super late ng upload natin. So, pasensyahan nyo na. Medyo super busy ko talaga sa work. Naglilipat kami. Basta. And then the next week coming will be more busy pa. So, well, Corona is meron pa din. Lockdown pa din kami. But then, from next week until 8 p.m. na. But then, you can only come and visit the outlet store if you have an appointment 4 hours in advance. Please, kung gusto nyong mag-shopping, 2 tao lang. Pag may bata, kasama yon, counted yun siya. So, 2. Kung isang mama at saka isang baby, so 2 yan. So, 2 lang kayong pwedeng pumunta. And yun lang. Sa aming tindahan, could reach maximum of 1 hour. Depende. Pero yan yung max natin. Normally, sabi nila is 10 minutes. But depende sa tindahan. Pag hindi busy, it's okay. If it's busy, so pasensyahan na lang tayo. Ganon. So, nasa kalagitnaan ako ng paglilinis dyan. Nakita nyo yung tent ni Sofia, yan yung bago niyang toy na in-order natin. So, hindi siya magkasya dito sa loob ng bahay kasi super liit, diba? But, gagawan natin ng paraan yan. Bale, karating ko lang sa paggupit. Basta super mahal, pero okay lang naman, diba? It's worth it. Ganun talaga ang life. Kailangan din pala nilang kumita. Alam nyo, sinabi sa akin ng aking suke na sabi niya, before, sa first lockdown, may nakuha sila na pera from the government. Pero this time talaga, as in wale. So, hindi lang pala yung company namin nagsasabi na pag hindi ka nagtrabaho, wala kang matatanggap. Sa kanila din pala kasi private nila yon na business. So, hindi din sila nakatanggap. Or shall I say, sabi niya, for example, yung babayaran mo na rent is 5,000. Yung makuha mo lang sa gobyerno is 1,000 euros. So, 'di ba? Kaya, wala silang kita. No? Tapos yung anak pa niya, ngayon, nakaproblema din sa school ni Sofia kasi yung trabaho nila hair, yung tagagupit ng buhok, is, yung tinatanggap lang sa school is yung mga may work na, yung, for example, sa hospital, mga nurses, yung mga caregivers, yung katulad kay Bana na nag-work sa medicine. So, ang dami kong nalaman kasi nagtsikahan kami. So, 1 hour. And then, wala din pala silang nakita. So, ngayon, medyo mahal nga siya. Before, siguro sabihin natin, it was maybe 500, 600 pesos. Pero ngayon, nag-1,000 so much siya. So, okay lang din yon. So, pinabuko din si Sofia on Friday. Puputulan din natin yung hair niya kasi super magsa-summer na. Kailangan niya ng makeover. Ganon. Kasi kawawa naman yung ating baby. Sabi ko ako, pero wag na. Iba talaga pag professional yung gumawa, no? Wag na yung mga tik-tihik dyan. So, and then, ako din, may appointment din ako next week. So, babalik ulit ako dun. And then, what else ba? Yun lang, gagawa ako ng meal prep for today. So, nakita nyo na, nag-start na tayo mag-meal prep. And teka lang, bago tayo pumunta sa Lidl, thank you pala sa lahat ng mga nanood ng ating mga vlogs dyan. Shout out sa inyo. Sige, magbabasa ako for a while. Para naman, no, na-miss ko kayong lahat. As in. So, shout out. Yung pinakauna ko nakita dito is my brother, Maarting Maldito Vlogs.
Don't forget to subscribe po. Si Sis Ruby De La Rosa. Shout out to Family Richma in Netherlands. Shout out to Miss Arlene Banson. Shout out to Connie. Sabi pala niya, yung itlog is used as fertilizer. So, thank you. At saka dapat daw, sana dinurog ko. So, dudurugin ko na siya later. And then, shout out to Miss Elenita Mariano, kay Cecilia J, kay Mami Rose Saballe, kay Elsa Serrano, kay Team Lasha na nasa Philippines as of this moment. Enjoy mo na dyan, Sisi. Kay Miss Adela Destajo, kay Simply Glee, kay Pobreng Bisaya TV, kay Madam Chubby and family, kay Care Hasham. Thank you so much kay Miss Jo Biliesa. Thank you, Pinay Moms Vlogs. And I was watching yung podcast niya talaga with Vina. It was an hour something. And nakakapanibago, para ka lang, Boy Abunda. I was just listening while I was cleaning today, as in super na-amaze ako sa mga ginagawa nila. So, good luck! Kung hindi nyo po, alam, basta podcast siya, tignan nyo, please watch Pinay Moms Vlogs. The Allison Reality TV, shout out to Miss Lina Lievares, kay Love in Scotland, kay Zalina Fins, kay Jet Official, kay Maria Teresa Buwan, kay Vicomi Vina of course, kay Jen F. Madiscarting Nanay, kay Pinay Adventures USA, kay Anche Dairet, kay Lourdes Manalo, kay Justin Channel, kay Arshi Muna from Japan, kay Mirna Dakhlak Dek, thank you ma'am, kay Leah J. It's a big thing. Thank you. Kay Elenita Mariano. Naulit na pala to kasi lagi silang nagko-comment. Kay Ma'am Susan Samontan. Person. Annalie Adana. Jean Fab. Love Asti. Jeffrey Biliena. To my father, Rudy Devena. When TV. Feelin' Dream Life Vlog. Tess Plando, Mike and Judith Las Vegas na grabe yung kanyang thong, 2.3 million views. And kay Jessery Malakapay. Kung meron man akong na-miss, pasensya na po. Next vlog, we're going to make shoutout again. So, thank you talaga sa lahat sa inyo. So, yun lang, medyo magaan yung aking feeling. Kasi, di ba dapat pag nag-vlog ka, medyo bigay ka naman ng energy, no? Ganun ba, no? So, parang gusto kong bumalik. As in, super tagal ko nang hindi nag-vlog. As in, wala akong pondong vlogs. May vlogs is, I think, February pa. Wala talaga. Kasi nung weekend, nag-work ako. Diba? Tignan nyo yung aking hair. Medyo, yung black niya, dito na yung mga nag-outgrow. So, sabi ko sa kanya, ano bang magandang kulay? So, tignan natin next week. Meron tayong appointment dyan para ma-freshen yung ating face lock. And, medyo malamig sa labas. But, it's okay naman. Hindi siya gaano talagang malamig. So, kung gusto niyo po mag-order ng Cryolipo Coffee, meron pa din tayo. Ay, pakita ko na lang sa inyo, ha? Maingay kasi dito. Kasi I am... Eto. Cryolipo Coffee. Parang 3-in-1 lang. Super sarap. Talagang nagbabawas ako every single day. Pag iniinom ko siya, pag hindi ko siya ininom, hindi ako nagbabawas ng regular. Kasi alam nyo na ako, hindi ako masyadong napupupo. So, eto din yung milk tea. Hindi ko pa siya na-try. I'm so sorry. Pero, may mga nabigay ako ng mga samples or what. Pero, ready na yung aking sago. Wait lang. Kasi medyo nalalamigan pa ako eh. Basta wait lang kayo dyan. Our collagen drink na naubos na sa akin dito. Anong pala sa taas? So, hindi naman ako akyat. Later, we're going to drink some. Kasi, parang nag-ano na yung ating skin. No? Si Ikats D, yun, grabe talaga. Constant yung kanyang pag-iinom. And si Sis Dana in the Netherlands, grabe. Kakasend ko lang sa kanya din ng 3 boxes of collagen. 24 bottles ha. Good for month yun sa kanya. A month. So, nasend ko na. Please check her channel. And then, kung gusto nyo ng... I think Gourmet Trio is coming soon. May rattan bags pa tayo. Meron akong lotion na coming. And... meron din akong rejuvenating, but hindi ko alam kung gusto ko kasi siyang itry. We will see. Basta may mga products tayo. Shout out to Ate G of Germany and tsaka kay Ate Jovelyn. I miss you na! Tsaka kay Ma'am Joanne of Paris. Thank you sa inyo. Sila yung mga viewers na nag-order. Ay, si Sis Arielle of Germany din. Sana okay ka na po sa yung sa vaccine na yun. Wala pa kaming vaccine dito. As in, super late yung Netherlands. Super late nila. As in,
delayed na delay si Bana, naiinis na. I think he's excited also to get the vaccine. Pero ako, ayoko. I'm takot to the maximum level. So, we will see. We will go out first. Lista ko lang yung aking mga kailanganin. See you! So, almost 2 o'clock. Pero, hindi pa ako nakapag-umpisa. Kaloka. So, bumili ako ng beef kasi plan kong mag-steak kay Bana para naman matuwa siya at makakain ng fresh. Pero after that, bukas, meal prep na naman. So, I'm going to try this one. Hot air styler. So, 6 pieces siya. Let's try this one kung maganda ba. Di ko lang alam kung ano yung hinahanap ko yung kanyang watts. Kasi minsan dun siya nagsasabi if very powerful or kung gaano ka-powerful yung ating product. 1,000 watt! Okay na. Kaysa sa 600 and 800. Medyo hindi yan sila gaano ka strong. You know? So, fruits na naman, apple. Bumili ako ng bagong Volcoren na tawag nito oats kasi may gagawin ako ng mga muffin oats. Ito try ko para si Sofia din in the morning. Salad para kay Bana tomorrow. And I have these blueberries. I'm going to try. First time. You know, lahat my first time. Bumili na tayo ng napkin. Mahal. 200 pesos siya. And bananas for my, ano ba yung gagawin ko? Doon sa mga muffins, we have Greek yogurt, apple juice, kasi nakita ko wala na kami. And ito yung freebies for Sofia Tiger. Broccoli, maganda yung broccoli sa keto. First time kong bumili ng chicken mince. I'm going to make bola-bola. For tomorrow namin yon. Tuna. And this is for me. May ano siya. May skin. So, I don't know if kakain si Bana or what. Basta yan for me. Cheeses. And that's it. Nagastos ko 45 euro. Pesos. Dito nyo nalang tignan. So, kakain muna ako kasi malapit ng time. Tsaka mag-umpisa tayo. First time natin gagawin is my apple cinnamon oatmeal muffin. So, oatmeal, apple, cinnamon, itlog. Nilagyan ko siya ng extra raisin. At saka, nilagyan ko siya ng nuts. Yung mixed nuts. Kasi, why not, diba? So, ito yung una natin ilalagay sa oven. Nilalagay ko lang siya na extra raisin kasi madami din akong raisin, no? Why not, diba? Gusto nyo kahit anything, pwede naman. So, first time natin itong gagawin. Diba? Mas ano din siya, mas healthier and cheaper. Yung donuts na binili ko, may Dunkin' Donut ako dito. 250 bawat isa. So, magkano yan? Mga at least 125, 130 pesos if tag 50 pesos yung 1 euro. So, eto, mas cheaper. Charang half lang yung ginawa ko. So, washing my fruits with a little bit of vinegar. Nakikita ko siya sa mga sa mga foreigner na nagme-meal prep. Nilalagyan nila ng konting vinegar. So, drain ko lang siya. Pasensyahan nyo na yan, ha. Basta drain ko lang. Ayan. That's ready for our meal prep. Yung ating protein muffin is nasa loob. Mga 6 minutes na lang, maluluto na yan. And meron akong egg muffin din na ginawa. Yung walang broccoli is for Sofia. Yung dalawa. Sa akin, ito at saka kay Bana. If he wants, ano lang siya. Cheese, egg. Hindi ko siya nilagyan ng, ng milk para medyo malaman yung ating egg muffin. Tapos broccoli at saka ham nilagay ko. Pwede kayong maglagay ng bacon.
Yan nga yung ating egg muffins. Ang problema ko lang, tignan nyo, oh, dumikit siya kahit nilagyan ko pa siya ng olive oil. Wala kasi ako nung spray, tignan nyo, oh, di ba sayang? Kung lagyan ko din ng muffin cups next time, di ko din alam. Pero ayan siya. And then yung salmon ko, nilagyan ko lang siya. Di ko siya lutuin. Bukas na kasi madali naman to. Madali lang ang buhay ng salmon lutuin. Ano to siya? Salmon with broccoli and rice Tuesday. So, bukas to namin kakainin. Lulutuin. Ayan, oh, di ba? So, I'm making my chicken mince na meatballs dyan ngayon. Medyo di pa yan siya luto. Hindi ko na pala napakita sa inyo yung ginawa ko at hindi ko siya talaga natapos kasi nag-text si Bana na hindi niya makukuha si Sofia kasi late na daw siya na uuwi. So, ako ang kukuha kay Sofia. Magliligpit na ako. Sobrang pagod ko. Ayan yung ating meatballs. Ang sarap ng chicken. Sobra. Yung itlog. Maglalagay na lang ako ng pictures. Tapos, dito sa fridge, dito ko nilagay yung oats kasi kailangan siyang nasa fridge. And then, yung salmon, yung ating, ano ba yun? Fruits, yogurt, at saka ito yung ating hotdog na lulutuin ko pa tomorrow. Tomorrow ko na siya lutuin. And then, yung ating itlog na boiled eggs is dito. At saka yung ating muffins, banana muffins. Andun na. So, sobrang pagod ko. Magliligpit lang ako. And, kukunin ko na si Sofia. Kailangan magligpit, no? Okay. Hindi pa talaga ako tapos. Na-change na naman yung plano. Nakakaloka. See you! A few moments later. Pia. Oh, it's not ticklish, Dada. Not yet. Hey. Pia.